For today's episode mga katim, may pupuntahan natin ang isa sa mga dinarayong beach resort na meron ng probinsya natin. Resort na kung saan hindi lang mata ang mabubusog mo sa ganda nito, marerelax at mag-e-enjoy pati puso at isip mo. Kaya naman ay huwag na nating patagalin pa. Tara na't samahan nyo kami sa biyahe namin ngayon. Destinasyon natin, Macrohon, Southern Leyte. About 50.7 kilometers ang layo na dapat nating tahakin bago natin marating ang destinasyon natin. Gamit ang motor nating si ADV 160, karga ang mga gamit na kailangan natin overnight, ay safe naming binaybay ang coastal road papunta sa aming destinasyon. Makalipas ang halos 1 oras at kalahati ay narating na namin ang kubo ni Noy Mising na matatagpuan sa Barangay Lower Villa Jacinta, parte ng Macrohon. Actually, maraming mga beach resort na pwede nyong pagpilian dito sa part na to ng Macrohon. Hindi mahirap hanapin kasi bukod na may kanya-kanya sila mga paskil sa daan, ay may mga Facebook pages din sila in case na malayo kayo at gusto nyo mag-inquire. Ang pinaka-purpose natin kaya tayo napunta sa lugar na to ay para i-celebrate ang 60th birthday ng aming ama. At the same time, mag-bonding kasama ang relatives at pamilya. Makahinga na rin ng konti mula sa pagod sa pang-araw-araw na laban ng buhay. Tanghali na rin nang marating namin ang lugar na ito. Kaya naman nagumpisa na agad tayong maghanda ng pananghalian natin. Isa sa mga masarap ulamin pag nasa ganitong lugar ay ang mag-ihaw. Mapaisda man yan, karne ng baboy, manok, basta ihaw sa tabing dagat ay napaka-solid. Makalipas ang solid na tanghalian ay minabuti ko munang ilaan ng mga oras sa pamilya, magbanding, maglaro, kwentuhan, quality time ng mga pinsan na minsan lang kung magsama-sama. Kinabukasan naman ay nagising tayo sa tunog ng hampas ng dagat. Bumugan sa atin ang magandang tanawin na ito. Ang sarap siguro magkaroon ng rest house na ganito, no? Na pagising mo tuwing umaga, ganda ng dagat ang susasalubong sa iyo. Talagang umpisa pa lang ng araw mo ay maganda na. At syempre, bago matapos ang araw na to, may last banding muna ang pamilya. Mag-breakfast, maligo sa dagat at maglaro. Sulitin na natin kasi minsan lang tayo kumpleto. Kaya kayo dyan mga katim, sulitin nyo ang pagkakataon habang kumpleto kayo. Gumawa ng memories that will last for life.
O siya, hanggang dito na lang muna mga katim. Salamat sa pagsama sa ganap namin ngayon. Isang lugar na naman ang nabisita natin mga katim. Isang lugar kung saan pwede nating ipagmalaki na meron tayo nito dito sa probinsya natin. Naway ingatan ito at alagaan ng mga bisita man o tagapagbantay upang ang ganda nito ay abutan at makita pa ng mga susunod na henerasyon. Muli kami po ang Team Jemrin. Maraming salamat at kita-kits sa ating next travel adventure.